Day 1. Day 2. Day 3. Day 4. Day 5. Day 6, 7, Day 8, Day 9, 10, 11, Day 12. And today is Day 14. Isang araw, napunta ako sa isang mall dahil sa kagustuhan ko bumili ng GoPro at hindi kaya ng budget ko, nabili ako nito. Hindi ko akalain na ito pala ay isang versyong ganito ang makukuha mo. At nung nabili ko na, ini-expect ko na talagang pang GoPro talaga siya. Nabigo ako. Pero nagawa naman yung kinakailangan. Hindi ito para pang business. Ito ay para pang sariling use lamang at parang yung gusto mo lang ma-record para lang maka-record. At ito ang para sa'yo. Una, gamit ko lang na wala man lang microphone o external microphone. Siguro. Pwede na siguro to pang record lang. Di katulad ng mga bago ngayon. Hindi mo na kailangan ng external microphone. Okay na. Pero dito, talagang siguro. Pwede na siguro to pang record lang. Kaya alam nyo, mura lang talaga ang bili ko dito. Pero pwede na. Pwede ko na ilubog sa tubig to. Pwede na, kumbaga, pag nawala, okay lang. So, sa sobrang excited ko, binili ko siya. At syempre, dahil GoPro nga yung gusto ko at iniisip ko, akala ko, makukuha ko yung kuha ng GoPro. Pero hindi. Papakita ko sa inyo kung bakit nasabi kong hindi. So kung ganyan yung itsura na nakikita natin, siguro papaisip ka na lang bakit nagsayang ako ng pera kung ganito yung binili ko. Wala kang magagawa dyan dahil nandyan na at nabili mo na. Kung sakali na gusto mo lang gamitin siya sa mga pambahay na gamit o pampersonal na gamit, yung gusto mo lang makarecord, pwede na to. Ito yung tinatawag na ThiEYE 60 Plus. So yan ang ating nakuha sa ThiEYE 60 Plus at hindi natin talaga ma-expect ang high grade na footage kasi hanggang 4K 30 frames pwede na rin. 4K 30 frames, yan ang sinabi niya. 4K 30 frames. Pwede na ba? Pwede na ba ito magamit pang vlog? Wala tong wala tong microphone. Binili ko to kasi sinabi nila dito, Grabe. 4K 30 frames. Ikaw, nagustuhan mo ba yung 4K 30 frames?
ano, nabago ko ba yung isip mo? Kung hindi, bumili ka para malaman mo kung talagang pwede na ba talaga. O sana bumili na lang ako ng GoPro 9. Kaya sana kung bibili ka ng mga GoPro, piliin mo na rin yung may quality. Tsaka alam mo naman na mahal yun. Pero kung pasok naman sa budget mo, bilhin mo na. Huwag kang masyadong magtipid. Kasi pag nagtipid ka, talagang ganitong ganito ang makukuha mo. At sana nakatulong ako sa'yo at sana huwag kang magtipid. Kung gusto mo makakuha ng mga magagandang footage tulad ng GoPro, bumili ka na lang ng GoPro. Huwag na huwag kang bumili na dahil mura siya at kayang-kaya sa budget, pwede na. Kung bibili ka rin lang naman ng mga ganyang bagay, mas maigi bumili ka na lang ng may quality. Yung GoPro or Insta360, mas okay yun. Pero kung bibili ka ng mga ganyan, pangharabas, pwede. Pwede siya sa pangharabas. Pero kung gusto mo talaga yung professional na kuha, hindi siya recommended. Wala lang. Yan lang ang vlog natin ngayong araw. Matagal ko nang napapansin yan dito sa gilid. Kaya sabi ko, bakit di ko kaya ipaliwanag sa inyo kung bakit di ko siya ginagamit? Dahil nalaman na natin at sabay-sabay tayong natuto na hindi pala kailangan bumili ng mumurahin para mag-expect ka na makakuha ng mga professional footage. Hindi kailangan magtipid kung gusto mo ng professional way. Pwede mo namang gawin yun sa post, pagandahin mo, at babawiin na lang sa editing. Kaya ako sa'yo, mag-aral ka. Tulad ng ginagawa ko, nag-aaral ako sa photography at videography. Walang may nagtuturo sa akin, kundi sarili ko. Kung nakaya ko, kaya mo rin yan, ikaw pa. So sana may natutunan ka dito sa channel ko at kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. Click mo na rin yung bell icon para naman sabay-sabay tayong matuto sa mga bagay-bagay dito sa abroad. So sana may natutunan ka dito sa vlog natin ngayong araw. Thanks for watching guys and I'll see you in the next video. Bye!